Ayan guys, so natapos na nga natin i-wirings lahat ng ating speakers dyan, no? Tsaka yung sub. So, magsa-sound check tayo guys. Ganyan na muna yung itsura. Hindi ko muna ikabit yung isang cover dyan, yung half. Bale, yan lang muna. Okay, tapos sa likod guys, explain ko yung wirings natin sa ating amplifier to speaker, no? Ayan guys, so ito yung speaker or connection natin. So, naka-dividing network tayo. So, ganito yung itsura guys, no? Ito yung sa sub, yan. Positive, negative, then left and right ng mid-high, positive, negative, same din sa kabila. Okay, so yung connection ko is galing dito sa amplifier, no? Papunta siya sa dividing network input. Ayan, input ng dividing network natin na two-way. Tapos yung woofer niya is connected dito sa isang speaker, then siniris ko lang tong dalawa kasi 4 ohms yan siya guys. Ayan, 4 ohms kasi yung ating speaker. So, siniris ko para maging 8 ohms sila. So, magiging isa na lang sila at 8 ohms. So, connected siya doon sa ating woofer. And then, itong tweeter is doon lang din sa tweeter. Negative and positive. Ayan. And then, same din dito sa kabila guys, no? Ayan, same lang din connection natin. Ginaya lang natin. Yung sa subwoofer, eto, ayan, connected siya. Positive, negative. Connected siya dyan sa positive and negative. So, hindi na ako naglagay ng capacitor sa tweeter guys kasi meron na tayong dividing network. Bali, dyan na yung maghahatian ng frequency guys, no? Ayan, so hindi na ako naglagay ng any capacitor dyan sa tweeter natin. Ayan, so ito yung enclosure natin. Ayan. Okay na yan. Ayan, so sound check tayo guys. I-cover ko lang muna dito temporarily yung ating i-screw muna natin. Okay, let's go. Okay guys, so magsa-soundcheck na tayo. Bale, yung kantang gagamitin or music natin na gagamitin is yung Let the Bass Kick Battle Mix by the DJ Christian Naive. Ayan, so paulit-ulit lang kasi makapiright tayo. Bale, yung setup natin dito guys, yung volume natin is lahat naka 12 o'clock. So, yung frequency babaguhin ko lang, mamaya depende sa gusto ko. Pero sa ngayon is naka 12 o'clock lang lahat. Okay, yung frequency, yung volume ng subwoofer, yung treble, yung bass, lahat naka 12 o'clock at saka yung master volume naka 12 o'clock para tingnan natin kung ano ba yung tunog niya. Ayan, so ready? Okay, let's go. Okay, so start na tayo. Mag-headset kayo guys para mas maganda yung pick up ng music guys, no. Alright. Christian, the Ivy Remix. Basta Ivy, the best. Ayun guys, so magpapalit lang ako ng music. DJ Christian Naive pa rin, yung Macarena soundcheck. Okay? Are you ready? Check the test, 1, 2, check. Check. 1, 2, check. Check. 1, 2, check.
Okay, yun guys, no, at natapos na nga yung ating sound check, bali. Okay naman, so far okay naman. I didn't expect too much sa ganitong klaseng speaker, no. Gawa nga ng di 2,000 lang naman to, hindi to gaya ng mga Thai concept na ginagawa ng iba na naka ZK. Ayan, tapos ayan, mga 3 inches lang yan na mga mid and tweeter. So far, balance naman yung tunog niya, pero medyo nakukulangan ako, konting-konti lang talaga dun sa tweeter natin. So, pwede natin yan palitan, yung tweeter natin na medyo malakas. And yun, sa sub niya, okay na ako dun. Sa 8 inches na sub natin, goods na ako dun. Sa mid, okay na ako. Bali sa tweeter lang talaga yung nakukulangan ako ng konti. But I don't know, sa music, I mean sa tawag nito, microphone guys, itetest ko pa. Nga lang, wala akong PL jack na microphone guys, sa lahat ng wire ko or cord ko is naka XLR na. Ayan, so yun lang muna guys. I hope na nagustuhan nyo kahit na ganito lang yung ating Thai concept na speaker box. Ayan. So sa susunod, pwede na tayo mag-upgrade ng ZK. Ayan. So ito naman, first time natin to ginawa. And then, yun, medyo may kulang pa at may babaguhin pa tayo or i-improve pa natin. Okay, so yun lang muna guys. Ano sa tingin nyo? Comment down below kung ano sa tingin nyo yung performance at nito ating Thai concept box. Okay, so hanggang sa susunod. Alright.